Berendal. DZGB. Kaiba ang lalaking Hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinggit mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo Sa Pinky-on mo DZGB. sa DZGB. Pinky-on mo. Welcome po mga tugang sa programang Chunky-on mo, baby. Kaya mas magayon yan ang title, Ronald, yun na di. Chunky-on mo, baby. Chunky-on mo ngayon, baby, ang programa. Anong programa mo? Chunky-on mo, baby. Ito ka ngayon, adik na sarawayon ka. Ano ka ngayon, adik ka ngayong sarawayon ka. Sabay niya to si Jonapolis Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Good afternoon, Tabi, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, kumusta ka mo dyan? Mga nakatutok Tabi, isa sa tuyang programa sa DCGB. Masiram ngunyan ang merindalan, sabi King Reynaldo. Sinapna na batag, oy, the best mate. Pareho ng gadmigon, merindalan ta. Nagsap na ako kibatag John. Ngunyan alda. Kaso bago mga 2 o'clock, pinakaladkad ko sa batag. The best Tabi. So, saan ako garing Kings? Medyo hubal-hubal sana. Hubal-hubal. Pwede na. Takot mahamisong kaya. Grabe man. Bako man maka-enjoy yung pagkaon, no? Sumidyo kan sana. Sumidyo hubal-hubal. Good afternoon, Tabi, sa mga nasa Facebook Live. Ngunyan Tabing Aldao, Buda Tabi sa mga nasa DCGB Live app, ha? Maray na hapon, Tabi. Si Joseph Nares. Good afternoon, Tabi, sa mga nakatutok sa Facebook Live. Ngunyan hapon. Nag-comment si Joseph Nares man sana. Okay? Tawad da. Aramunta daw ko na. Apudan ko daw ang pag-asa. Pero bago po yan sa pag-asa, ilingon tamo na ang satuyang tataramon. Ngunyan Tabing hapon. Ang satuya Tabing tataramon ngunyan hapon. Mga tataramon, aram daw ang gustong sabihon. Ang satuyang Tabing tataramon ngunyan hapon. Mga tugang lidi po sa satuya na programa. Iyo po ang sikaw. Sikaw. Ano po ang gustong sabihon, mga tugang kang tataramon na sikaw? Mga tataramon na dapat masimbagan, ngunyan na paghahapon, sikaw. Ang gustong sabihon, da mga tugang kang tataramon na sikaw, iyo po ang mga tataramon na, sarong klase po na nanin kamot, braso. Sarong klase nin nin braso. Junior and sikaw. Yuda Tabi yan. So kung ansay mo mga tugang nakamot normal, pag tuminiko yan o kaya medyo nalisngi kilit ang pagkakuan, yung mga natumba ka, medyo supalad mong pangsay mo hampang na duman sa ibong, iyan po mga tugang ang sabiyon kang sikaw. Susiko mo bako nasa normal na posisyon, ang elbow nintabo bako mga tugang nasa normal na posisyon, medyo tuminiko siya, iyan Tabi ang gustong sabihon, mga tugang kang tataramo na sikaw. Yan. Sikaw. Sikaw sa Diyos. Mas madagita kita. Sikaw ang tibok ng aking puso. Sikaw. Uy, bata mauran ba? Nag-uran-uran na di. Nag-uran-uran. Pwede ta. Apudan ko daw ang pag-asa. Yan tabi sa tuyang word for the day. Mga tugang sikaw. Okay? Good afternoon, Tabi. Kung sabitis sakang. Yes, tama ka man. Kung sabitis sakang. Okay? Madali lang tang. Ilingon mo na kung may kapalong reaction ta. Maki-update kita sa kamugtakan kang panahon. Mga tugang sa mga nakatutok Tabi dyan sa satuyang Facebook Live. Ngunyan Tabing pagkahapon. Buda, so kumusta ta? Paki-share daw Tabi mga friends. Ha?
Yung mga nakatutok sa Facebook Live mo niyan, disus ko, may 7 comments na makasubugo na O ni na Si Wilmera Fuentes daw, good afternoon. Ronnie Cerezo from Bacoor, Cavite. Masarap na merienda ay ginamos. Elis Romero, Kankawit, Cavite watching. Angeles Romero, good afternoon po. Micaela Cruz Bicolano watching from Kingdom of Saudi Arabia. God bless us. Migo, ingat ka mo dyan Saudi Habi ni Angeles Romero, sikaw tiko, ako tanos. Yes, tama amigo. Sikaw, Sikaw. Watching from KSA, anong ibig sabihin kang uratan? Maricel Lacambra. Ay, nanday ko aram yun. Maricel, Maricel, deko tabi aram ang gusabiyon kang uratan, Gian Daep Lagilles from San Joaquin pala. San Joaquin. Emilia Dalit Badillo from Germany. Good afternoon po from Makati City, sabi ni Rose Betis. Watching from Wagdas, San Andres. O sige may tapudan tatabi mga tugang ang pag-asa. Ano, madali lang. Ayusun ko na ng booklist ko ta. Gari, kaypang ko na mapagunting yun Gari, kaypang ko na mapagunting yun. Ako na tagari. Yes. Ayan. May lang Tawagan natin ang pag-asa. Maki-update lamang kita kung hain na po si Juan, kung hain na si nga nangarang katong bagyo? Si Julina. Julina, sandali lang Oras natin, alas 3:20, oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Nagring tabi ang pag-asa Ligaspi sa kamugtakan kang panahon. I-check natin, good afternoon po sa mga taga Bacoor, Cavite. Sabi ni Ronnie, hello? Hello po. Good afternoon, pag-asa. Yes po. Si Henry po ito sa DCGB. Bossing. Nasa yung forecaster natin, sir. Ano? Nasa meeting po si Ano? forecaster po natin. Nasa meeting? Apo. Mga oras po kami pwede tumawag? Mga after 15 minutes. 15 to 30 minutes po. Sige. Di mga quarter to 4, quarter to 4. Pwede magapod? Sige, maghihagad lamang kami ki-analysis kang kamugtakan kang panahon. Iyo. Okay po, yes po. Sisa ini? At Dan po. Hisay? Yung forecaster po si Sir Mag. Ako po si Sino po ito ang kausap ko? Dan po. Dan. Dan. Hindi kayo forecaster, Dan? Hindi po. Maray pa magtagabalo ka na mag-forecast. Hindi po. para kung wala yung kasama mo, ikaw ang magbabasa ng forecast. Sige Dan, maraming salamat. Tawag ako mamaya. Apa. Okay, bye-bye. Thank you. Sarawayon mo ito si Dan. Sabi ito si Dan. Sarawayon niyang nagapo dito. Alam mo na nga may forecast nila. Patrabahon mo ka. Pangyari, Junior, nagulpi supyodoran mo niyan. Nagulpi supyodoran sa kaso kan COVID-19. Yan pigsabi tayo. Pero adabangan po nito ito. Bago kita magtapos sa programa, apo dan tapon pag-asa Ligaspi, Okay, babalikan ang pag-asa. I-remind mo ako, John, Buda, Richard, sa pag-asa before mga 10 to 4, apo dan Ay, sus ko, sa ano yan, ang kaso mga tugang sa Bicol region. Sandali lang, pwede po risked ang interview. Okay. Okay po. No problem. May gusto kayo magpa-interview na ano yan? Okay. Yes. Okay na? Ito So kaso kan COVID sa Bicol 215 as of kasubago Pero mga tugang uningon yan ang medyo bagong data Salbay 59. Pero aram mo yung konsay ng Dakulon ang kaso ngunyan John. Sa 3rd district ilingon 24 sa Piodoran. Makangala si John.
Kaso hapon sa Piyodorang gari 2-2. Suligaw Junior 17. Sain harali ini, sa nagkurwa ini. Ginubatan po 10. Tabako mga tugang ginubatan 10, Santo Domingo 4. Tabaco City 2, Kamaligbo da Wasaro. Camarinesor 84. Sa Masbate 47. 47 na Masbate. Bata ba nagkakaraw ka sa bago si Jimmy tungkol kay Sir Noel na Ordonya? 24 sa Masbate, 25 sa Masbate City, Siam sa Mobo, 7 sa Esperanza, 2 sa Milagros, Tigsaro ang Kataingan, Claveria, Palanas, Pio, Corpus, Sorsogon City, 24. 8 sa Hoban, 8 sa Sorsogon City, 8 sa Bulan, 2 sa Magallanes, sa Sinmatnog, Tigsaro ang Girubat, Kasiguran, Asin Gubat. So recovery is 45. Mga tugang 45 lang ha. Sugadan po 7 sa COVID. Medyo ba ko kaya ordinaryo na number of positive cases ang 24 sa Piyodorhan? Adi, kamong nagdadangog, anong analysis nindo? Anong analysis nindo mga nakatutok tabi sa Facebook? Ano yan? Mga nakatutok tabi sa Facebook live mo niyan hapon? Anong hiling nindo kaya ni kung nata 24 ang Piyodorhan? So island iyan sa Masbate. Ayan na taon niyo. Baka may gusto mag-analisar. Hello, good afternoon. Yes. Yes. Yan mga nagka-COVID yan na bagong mga ano yan, may mga sipon buda kalintura man lang yan sir, pag ano lang ninda yan. Giri mga mild lang, mild. Iyo po, iyo nga ni po na narereparo to sa gobyerno ta. Nata ito. Paano kaya, isipon mo, magpa-check up ka may sore throat ka, na may sipon ka, lubid niya sa inda, sa doktor. COVID. Iyo, kaya ako, Sir Henry, mga kito, kung na matiyanaro ka, yes. sabi ng agong ko, tapos agong ko, nurse, sabi ng agong ko, ano mo lang yan ta, so agong ko, sir, baka naman siya ngunyan, nurse, retire nurse ka. Sabi ng agong ko, bakalan mo lang yan kay suwa, budajin, pwede na yan. Gurang na yan. Sige, G pa na po na sawa, sarawan. Ilang ko Sir Henry na sarko sa kaya di nawawaran ki COVID cases sa tuyata. So simple na ilang pig ninda na COVID talaga. Iyo. Okay. Ilang po ano ko observation ta sa gobyerno taon yan. Opo. Okay. Sige, salamat Salamat. Sige po. Alright, bye. Pero makamundo yung nabasa ko na ini sa kuan sa Facebook live ta. Ang kaso da sa Pinas mas magiging malala kumpara sa India. Sa kabaga. Apurang ko muna si Mayor Arandia Campio Duranta. Bako ini maray na pangyaring ini madali lang Bako ini maray mga tugang na 25 Campio Duran. Na paano ini? Balonta daw. Bata sa ginubatan 10, Surigao City 17. Baka lamang masimpag kita ni Mayor Arandia ngunya na hapon. Mayor Arandia. Good afternoon, tabi Mayor. Mayor. Maray na hapon. Si Henry Maceda po Mayor sa DCGB. Apo, yor, pasensya ka na po sa istorbuhan. Napaapod ba ako ta? O di sa update kan DOH, nakaabot naman gayon po sa imo. 24 baga po so positive cases kang Piodora. Nakaabot na po sa ibo ng report na ini? Jim, amo yo Henry, so pinagsulab kaya yan kan saro kay mga ako diyan sa Sinuab. Okay. Di kumusta yor ka po? Iba, mga symptomatic man lang na akwat. Iyo, ikaw po yor, kumusta ka?
Okay, negative man ako. Okay, negative man. Pero, ini po na 24 ini, mga taga sa Intabe, Mayor, ini sa sentro o sa barangay, yung barangay? Yang iba sa Rawis, yan sa contact tracing mga sa RHO. Opo. Ay ang mga kwadya. Tapos sa iba, may sa Binudigan, may sa Uno, may sa Karatagan. Yung mga kwad. Iyo po. May sa Binudigan. Iyo. Sa Intabe, Yor, ini, paano tabi, Yor, sa iling nindot na nagkaiwaki-arog ka ini kadakol na kaso? Paano nga kaya so pagkuha kaya yan na ipinag-swab ta si Doc kaya na inyo nagkakaroon positive. Oho. Kaya so mga niya gapos na kwan swab. Oho. I see. Okay. Medyo kwan dumanag poon sa mga kwan na ito. Sa kwanta ibatang mga frontliners. Oo, parang gano'n. Opo. Dene. Sa mga contact tracing yan ni Kuya Doc. Opo. Napapabaya ko Yorta, bata baga kang inot baga, yan sa imong munisipyo baga, permita pigurunan sa radyo na. Dakol baga po sa mga nag-standby dyan ng mga haling Manila sa pier. Diba? Ano po ini man ini pwedeng ma-attribute duman o ano po sa iling nindo? So itong haling Manila na matawong permi dyan sa pier ka na minaging aldaw? Pwedeng dayman Andre ang Dayman. pwedeng Iyo, maray magayon pang-arog ka anyor Oo. Pero kumusta po ining 24 yung ini Yor? May nasa ospital o puro lang ini mild symptoms? Dahil may puro man lang yan mild symptom na Ay, kuha na very yan, good. Henry. Oh. Yan mga kuha nasarong mga nilang yan Iyo, naka-isolate ini Yor? Naka-isolate ini ka boss? Iyo po, yun po. Very good. So at least po, dahil kita kimedyo hadit na maigwag kimalala ang sitwasyon. Ayun, dahil man na kuha. Medyo malala ang sitwasyon. Iyo po. Kaso rin patabi ni Yor Pig Swab? Kan kami yata, Biyernes ata. Yun, Biyernes. Ayun, okay. So kung Biyernes, di mapahingalo lang sila mga mga 2 semana, no? Bago magbalik sa mga trabaho. Kampo, garo. Iyo. So ano tabi yung decision mo kaya? Ano po sa imong instruction sa mga taga-Piodoran? Sa aga, ma-meeting kami sa aga. Pero sa ngunyan, nag-instruction ako nga duman sa Rawis, sa mga barangay captain na ko na sukwanin da. So, purok. Tapos pinatawag ko naman kay Ayuda na bagas. I so, see. Oo. Sabihin yun, pinalockdown mo sa mga ang purok kang kada barangay na igwaki positibo? Ayo po, ang pipakwat ko. Oo. Pirang aldo pong lockdown yan, Mayor? Siguro, may sa aga may si Doc. Siguro nga 14 o 15 days garong ang Ayun. nasagot na kwata. Okay. So iba nga ni Henry na pinag-swab, pinarapudan ko man, medyo dahil mga nga sindadaan na kukuya na ang mati sa lawas ninda. I see. Okay. Oo. Kundi so iba baga may mga sinda sumaya hapo. So Asma? mga May asma? Oo, maya po. Na siyempre, pag maya po ka talaga, magiging kang positive. Oo. I see. Okay, so ang mga purok sa kada barangay na naka-lockdown sa ngunyan within 15 days. And then kumusta tabi Yor sa mga exposed digdi sa mga nagpositibong ini? Ano po ang gibong ka lokal na gobyerno? Sa aga, contact tracing pa kami na mga medyo so contact tracing kung duman kaiba sa Sinuab kan pero so iba dahil man sila negative man. I kaya see. sa aga kami ka boss na misinda. Oo. So mga contact tracing pa kanibang ko yan. I see. Okay. Okay, Yor, iyo man sana po. Salamato na maray sa pagsimbag mo sa apod kung ngunya na hapon tabi. Ingat ka mo, open me. Ay po, salamat po Sir Enray. Opo, thank you. Thank you so much. Mayor, thank you Mayor. Thank you so much. Mayor Alan Arandia, Can Piodoran Albay. June, pwedeng iyop mo na tabi ni. Ding off yan? Ding pwede off? Nata? Yan paano kung tapos ang broadcast na nag-under sa bukasin na sa natabing pintuan. Ano nga yung pipaw po dyan? Pwede.
Nya paano ni? Nya pag sign off tanong gibungkaan. O putangin na lang dyan. Ano, tukawan na yung tangin. Mata dapat bukas. Patinsan ako mga tugang ta. Sa totoo lang talaga, ako maluya ako sa lipot. Nagkasagrat ang halunan ko pag grabe ang lipot yun. Kaya nga sa harong, di po kami naggagamit air conditioning units. Maliputon pa announcers booth me. Ano yan, maliputon ang samo yung announcers booth. Okay, sige, sandali lang Okay, sandali. Ito. Okay, may report Sanji. Okay, sandali lang ang siya. Ilang ko muna kwanta ha. So yato tabi mga tugang angkwan, ang latest tabi dyan sa kwanta. May lang ta. Ilingon taon na kung may dagdag na comment mga tugang sa Facebook Live. Ngunyan tabing hapon. Tama babayaan ta na naman masupog sa endo. Duman nga sa agat ang programa. Kada ko lang kung nababasa na message tabi ta. Uni ay sus ko 30 na ang comments. Pakidurudagi daw tabi. Pakishare daw tabi kay mga 10 lamang na share. Sabi ni Loreno Esquivel, Baitan, maray na hapon po, pakahiling ko po yan sa imo. Nangalason po ako. Masyado man ini man nangalason na siya. Mark, nangalason niya ako pakahiling ko sa imo. Pangyari. Ay, okay. Si Rachel Armenia, ang greetings. Good morning. Anong Rachel ini na babaying ini? Ano siya tang greetings sa good morning? Okay, mga Mark Fajardo. Good afternoon, Tabi. Mga matagason lang ba yun? Gary Surban, maray na hapon tabi, watching here at Hotel St. Elise. Yan, good afternoon tabi Sabi ni Marisa Valencia from Kamalig. Paano po ngunyan pagsipon at ubo ka na COVID na tulos? Sabi ni Maricel Lacambra. Ano ito? Renzo? Chan Taylor High. So ano man ini Iba man ang matindi man may pigrit siya may nag-ururo na sa Facebook Live. Okay, maray na hapon tabi regular mo po akong watcher from Tansa Cavite. Sabi ni Ike Aginos. Good afternoon po, sir. Good afternoon. Maray na hapon tayo mo tabi. Sabi ni Juanito Ascotcha. Joy Gaviria. Maray na hapon tabi with Joy. Good afternoon po. Thank you. Okay, sandali lang Tamay report mo na kita hali dyan sa luwas. Nasa linya po si Ans Galero. Ans, good morning. Good afternoon, Ans. Hindi rin nada may kakitong good morning Hindi man si Rochelle na Armenia man na. Maliwanag ko ng tamilag druda. Lumangrit ako. Good morning. Rochelle na ni Map. Matapas na. Pag duminig din na, kudutong ko ang hita ka na. Galing na matapas na. Si Armenia baga, si Rochelle Armenia Legarda. Oo. Di ba ko niya, full name niya. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Anyway, VP, maray na hapon sa mga parantabay. Ipinagdeklar na ka Gobyerno Provincial Canalbay sa pamagitan na Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang preparedness status sa Probinsya Canalbay dahil hindi sa pagbabantayan ng Tropical Depression na Julina. Inian na napagaraman kan DCGB News matapos na ipaluwas mo niya na pagkahapon ni Gobernador Al Francis Bichara sa iyang PDRRMC APSEMO Advisory No. 1 kung saan kasabay digdi sa preparedness status na ini ang pagbabawal na sa mga sakayang pandagat maski na sa ini o kaya dakula na maglawod mo niya na may babantayan nga ni kitang maraot na kamugtakan kan panahon. Kasabay dyan VP na pagmando niya sa mga local DRMO lalo na sa mga BDRMC na i-monitor ang mga hazard prone areas siring nasanakan na sa landslide prone ini pang mga pigbabaha lahar prone as in flash flood prone areas na dapat na i-monitor ang sa mga residentes in kaso kinakaipuhan na kumbaga magkaiguan ni evacuation process tangani na mailigtas man ang mga ini sa peligrong darakan na tropical depression na Jolina. Sinabi pa ni Bichara na ang gabos man na mga nasa nilaging restar haran ni sa mga salog dapat na maghanda naman kan sa mga precautionary measures
asin day na magbalyo sa mga salog digdi sa tuyang kapanibutan tangan na malikayan na manlain pang mga kumbaga disaster digdi sa tuyang kapanibutan ngunyan naigwa kita ka na trop bagyong Julina. Sa ngunyan ang gabos na LDRMO sa BDRRMC padagos na pigmomonitor ngunyan kan apsimo sa paagiman ni Dr. Cedric Daip na pumayo ka na sambitan ng opisina tanganin na magkaiguanin magkakanigong koordinasyon. So yung tabi VP na latest Ano na nga impormasyon. bawal? Anong unang bawal ko niya na daw? I-phone ko niya, anong bawal Ang mo na? enot na pigbawal Paglawod? ining no sailing. Bawal ng pabakal? Nata? Bawal maggalawod. Oh. Pagod. No sailing. bawal magsakay. Anong klaseng bangka ang bigutugutan? Orang pigtuto ang kasabay lang hindi siya no sailing policy small to medium na sakayang pandagat. Okay. Pero generalmente, bawal mo na ang maglawod as in Yes. kuha ng mga bangka na sa dagat. Tama. Okay. Ano pa ito? Ikaduwa, bawal magbalyo ki mga salog so mga ihararan ni sa river channels na mga residente. Basta bako pa mambaha. Basta bawal. Oo, bawal. Ikaduwa. Di man sana ang bawal. Ikatulo. Ikatulo, magdangog sa radyo. Anong radyo nakasurat dyan? BCGB. Sinabi na eh. Ibig sabihin kay Dr. Cedric, isabay na dyan. Oo, nga ning automatic. Order. Magdangog sana sa radyo, lalo na sa DCGB. Yun man talaga. Baga. Ang dapat na isurat na dyan, hindi kumpirma na ni Gob. Ganyan yung maradyo nga kita kayo sudok sa ibang istasyon. Reklamo. Mareklamo. Okay, o sige. Then, MVP ang bagong impormasyon halit sa Kapitolyo Provincial. Ans Galero, Pero dahil pamangki BCGB. ko ano, dahil pamangki nga order of sa bagay, dahil pa nga di kitang typhoon signal ngayon. Wala pa man, VP. Dahil pamangki order of evacuation, ta medyo harayo man sa tuya eh. Oran man sa pa na naman yan. Oran boda, ang paros baga 45 to 55 kph per Yes. hour. Okay? O sige. MVP ang impormasyon ans BCGB. Taon-taon na, babalikan ta ng mga tugang ang pag-asa sa pagkatapos kaya ng commercial break ni Ronald. Babalikan ta na po ang pag-asa. Pero, haaw ni June. Pero habang mga tugang ano yan, ngunyan na nag-uuran ang panahon, habang ngunyan pa sana, dahil kita magkampante. Ako nga sa totoo lang, John, pagluwas ko digdi, mabakal na ako ki mga kandila. Takulang kandila ko sa harong. Kaso hapon nagbakal na kami ni Mrs. Ki mga sardinas, mga pagkaon. Tapos, iba pang mga pasiguro, haba tabi na day pa, masyado nag-uurasin, nagkukusugan sa tuya tabi mga tugang na uran. Ang pedyo digdi abangan tang uran, tang bagyo, ang barong-barong na si Julina, garo day naman dang chance na magkusog pa. Pero tababalikan ta ang pag-asa. Hadi ko standby lang kamo dyan, mga tugang 3:40 na oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Miglite, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando D. Crowledo, Dakar.
sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. Para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sana. 97 pesos sana suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EL51CA number 036 series of 2021. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa langkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa sendong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace po. Napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Dumating na ang Res Bakuna
makasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Ng tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Sweldo na, Nay! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Balontang apudan giraray sa pag-asa. Makibareta la. Although alas 5 ang kwan eh. Alas 5 ang masunod na forecast tabi. Pero makibareta lamang kita sa latest mga tugang na istorya tungkol tabi kay Julina. Ha? Tayo baga so napag-urunan ta ka sa bago ha. Balikan ta sa pag-asa. Baka lamang pwede na 10 minutes bago mag alas 4 in hapon. Hindi po mga tugang sa satuya na programa. Kundi baka nagmi-meeting pa. Ang masunod kayang forecast mga tuga bulletin, late forecast kang pag-asa 5 o'clock ha. Pero dahil ang digdi sa kasi bago pinarubad sa kundi King Reginaldo so forecast kan US Navy wala talaga nagmi-meeting pa gayon. Nagmi-meeting pa eh. Wala mo. Sige. Alatontan lang tod mga tugang sulitas. Kasi bago pinarubad sa kuya ni King Reginaldo John so forecast kang US Navy ang pig-emphasize talaga ninda, mga tugang, ining si Julina, rani-rani sa probinsya kan Catanduanes, tabi sa Miyerkules na maaga. Tamakas ka sa dalagan kay ni 20 kph per hour. Ang pigsasabi niya kay itong forecaster sa US Navy, day po siya mga tugang malandfall sa anuman nakadagaan kan Bicol region. Dahil siya matama sa anong manakadagaan. Ang problema lang, Junior, tamay nakasunod na sarong bagyo. Na yaon man sa luwas kan par. Pero garo day man kitsan sa ini, ina kung pasain man ang direksyon kay ini, na yuda tabi ito ang pugol mga tugang para ini day po mga tugang tumama sa kadagaan kan Albay asin probinsya kan Sursogon. O yan tabi ang nahiling ko duman. Susug tabi sa forecast ni sa forecast ni kan US Navy. Pero sabi kan PDRRMO, APSEMO Advisory number 1, Tropical Depression Julina
as of 3 p.m. As of 3 p.m. ha. Latest ni John, taas as of 3 p.m. In anticipation to the adverse effects of Tropical Depression Julina as it intensifies and moves northwestward, that is currently located 205 kilometers east of southeast of Giwan, Eastern Samar, or 230 kilometers east-northeast of Surigao City, Surigao del Norte, 10.4 north, 127.5 east, with maximum sustained winds of 55 kph per hour, near the center and gustiness of 70 kilometers per hour, that may cause possible storm surge and enhancement of southwest monsoon. Inang delikado digdi, pag na-enhance ang southwest monsoon, mauran iyan ki makusog. Public and local disaster risk reduction and management offices are reminded and advised on the following. Yan. Ini po sa report ni Angie Casabago, na an-advise kan albay, number 1, declaring the preparation status for the, o preparedness status for the activation of operation center. Number 2, no sailing of all fishing vessels, small to medium sea crafts. Sadit hanggang sa medium na kadakulaan, pero sa mga darakula, pwede pa. Pwede pa mga typhoon signal. Bawal ngo na maglayag tabi ang mga pangsirang pandagat na saradit, as in medium size. Pero, ang sadit aram ko, pwedeng sa mga sibid-sibid o bangka. Pero tabi ang medium size, di ko aram ang classification kung ano kadakula ang medium. Population along river channels are advised to take all precautionary measures and avoid unnecessary river crossing due to possible river swelling and flash floods. Yan. Di na nga na magbaralyo sa salog, kung yan po baha na. Ang gabos na mga local DRRMOs and BDRRMOs are advised to monitor their respective areas of particularly those exposed to public or to flood, lahar, flash floods, and landslides. So mga lugar na tabi na pigbabaha, mga bulusang kilahar. Ano ba kakaiba kan flood sa flash? So flash flood, so hali yan sa mga bulod. As in mga landslides. So yung tabi yan ha. Mga tugang an advisory kan provincial government of Albay. Ali po dyan sa PDRRMO. Okay? Good afternoon tabi kay Aris Papika. Ingat po sa gabos lalo na sa Piodoran. Shout out po sa Papika and Pataktakan family. Yan. Padi, pahagal kang smart number mo, sabi ni Kapitan Toy Barahas. Ay di mo tabi ka paghagadon. I-announce ko lang po digdi ha. Tak pag hinagad mo, paano ko na magamit ang sa on air? O ni tabi Kapitan Toy ang number ko sa smart. 0928-777-5548. Ha? 0977-5548. Ay, 0928-25-48. Yan po, yan tabi Kapitan Toy. Jose Banua, sabi ni Sergio, sikaw ibig sabihin kan, magtaram ki makusog. Sergio, pasira ma Sergio, makuluta ka. Style mo. Sabi ni Ike Aguinos, maray na hapon sa mga classmate ko sa AUL High School Batch 71. UK Legazpi Chapter. Yan. Pa-shout po. Good afternoon. Sabi ni Marlon Ella Factor. Maray na hapon watching from Tanza Cavite. Okay. Good afternoon. Maray na hapon tabi idol. Kuya Hen. Sabi ni Louie Ariola. May bagyo. Saan po ba? Latusunta ka dyan Mario na. Wala ba? Dahil pang typhoon signal ang Bicol as of now, Mario. Pero maagi sa may partikan Bicol and Catanduanes area. Ang sabi kang Pag-asa, tidak tabi yan malandfall.
sa Partikan Bicol. Marilo Lovero from BGC Taguig. Good afternoon po sa Indo, ha. Marlon Rector, good afternoon. Factor pala. Maray na hapon po pagka ayoko na nabasa ko na ini. Okay na? Okay? O bueno, mapaaram na kita alas 4. O, ingat po kita, ha. Mga tugang taso Bagyo, si Julina naging 55 to 70 kph per hour. Ano? Kuminusog-kusog siya, kaya po sa agang banggi, sa aga mamatian tayan tabi, mga tugang, kaya aramon ta na lang sa mga masunod na mga programa sa DCGB, kung kumusta tabi, mga tugang, ang sitwasyon kan Bagyo na si, na si Julina. Ha? Okay? Salamat po sa inyong pagantabay. Hi kay Jennifer Misolanya. Si Henry po ito ng Magallanes. Jennifer Misolanya. Good afternoon. At saka happy birthday to me, Emily Palacio from Mauraro. Uyog-uyogon mo yan. Good afternoon. Happy birthday, Emily Palacio. Igso, puguli mo magpayong ka. Hapagulong payong ka. Talipisil na bata manip. Igso. Katusun ta Igso. Salamat ka sa inyong pagantabay, mga tugang. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Pugi. Lagi. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
Enterprises, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na aga uya po na detalyes kan alas 4 bareta. Nagluwas sa pag-adal ka na University of the Philippines College of Mass Communication Foundation as in Department of Science and Technology, Science Education Institute na hababaw na pagkakaintindi kan mga estudyante po on grade 3 tagkod grade 6 sa subject na science. Ini apisar ka na kan mahiling man sa nasabing asignatura ang mga estudyante as in sobra sa kabanga sa indaan na sabing kapakipakinabang ang siyensya sa buhay. Sigun kay Dr. Lourdes Portus kan Philippine Social Science Council kan UP Mascom, ana paggamit nin English language sa pagtuturo nin science as in and kausa, okay, ang kausa dahil kinakaipuhan na maukudan na nasabing lingwahe mantang pig-aadalan na nasabing asignatura. Ginibo ang nasabing pag-aadal sa 1,200 na estudyantes kan public as in private school sa Pilipinas. Alas 4 bareta sa lado nasyonal, pinagsurat sa newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta. Siyempre, nakamonitor si News Manager Mark Dela. Sa technical control si June Napoli, sa IT si Richard, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod.